tayo ngayon ng rigatoni pasta in mushroom cream sauce. Ito yung mga kailangan natin. Mushrooms, kahit anong gusto nyo na mushrooms. Onions. Garlic. Chicken. It's chicken breast. Yung rigatoni pasta. Or pwede rin kayong gumamit ng kahit na anong gusto nyo pasta. Butter, olive oil, asin, paminta, cream sauce. Kung may chicken broth kayo, pwede nyo rin gamitin. Wala kami, so gagamit kami ng cube. Okay, ito yung mga kailangan natin gawin. Una, dahil kailangan lutuin yung pasta, magpainit na agad kayo ng tubig. Meron na kami nun. Ito na yan. Pepper, and salt. Butter, garlic, now, add in your onions. Okay, next step, ilalagay na natin yung manok. Okay, so tapos na yung sauce natin. Malapit na tayong matapos. Yung kulang na lang ilalagay natin yung pasta dito sa sauce natin. Pero bago yan, kailangan muna natin make sure na okay lahat. Baka hindi masarap sa yung pasta natin. Perfect. Ilagay na natin ngayon yung pasta. Depende sa kung gaano karaming sauce ang gusto nyo or karaming pasta yung gusto nyo ilagay. Pero tandaan nyo, i-absorb ng pasta yung sauce nyo. So, kung masyadong maraming pasta, maubusan kayo ng sauce. At habang tumatagal, habang lumalamig, yung dish nyo, nawawalan din kayo ng sauce. So, depende sa kung paano nyo gusto yung pasta nyo. Okay, i-toss lang natin lahat para maging coated yung ating mga pasta. Okay. Haluin lang natin hanggang sa maging uminit ulit yung pasta. And then, we're done. Ito na, kaya na tayo. Okay, tapos na lahat ng pagluluto. Ito na yung favorite part.
tikman na natin. Ito pala, kung gusto nyo mas maraming chicken yung gamitin nyo, pwede nyo ring dagdagan. Ito kasi mas gusto naman yung taste ng mushroom, tsaka konti lang yung protein. Ito tayo. Tikman natin. Mushroom. May manok. Mainit yun, kaya hindi ko kukunin yun. Mushroom. Tingnan nyo kung gano'ng kasaucy yung pasta. Mainit. Pwede nyo rin ito i-garnish ng parsley, kung anong gusto nyo. At pwede rin kayo mag-wine, white wine dito. And yun na. This is a quick, easy to fix pasta dish. I hope you guys enjoy.